Hi guys, it's me, Jarlene Sasrakon. So, for today, may bago akong video. Ito guys. Naggaling sa Shopee. Kasi, gusto ko na talaga ng finishing to. Matagal na. Grabe, thank you talaga sa nagbigay sa akin na ito. Grabe, sobrang cute niya. Ang cute. Ang cute nito guys. So, iisa-isahin ko tong squishy na bubuksan dahil favorite ko to. Tinanggal ko na to sa plastic, pero may natin. Guys, di ko alam, nasa 400 pala. 400 lahat to. Guys, abangan nyo pala itong crocodile challenge ko. Baka hindi ko siya magawa nang ako mag-isa. Siguro sa bakasyon na lang dahil para kaming dalawa ng pinsan ko. And eto na. Eto na talaga. Very soft. Grabe, ang cute nila guys. May keychain na. Pero tatanggalin ko rin to mamaya. Guys, ano ba yan? Dalawa pa lang video ko. Sana guys, please subscribe and like. Please. Grabe. Ang cute. Wow. Ang bango. Parang pagkain. Sarap kain. Bear. Ang cute. Ang bagal ng ano niya. Ang cute. Ito guys, talaga. Ayan. Guys, 10 pieces siya. Kaya 400. Ayan guys, so ang cute. And ito, ang cute niya rin na bread. Ang cute, grabe. Ang sarap kainin. Guys, abangan nyo bala yung next video ko pa. And sana guys, magustuhan nyo. Ito ay bread lang. Bread. Na color yellow. Rejected. Ang cute lang. Ayan, ang cute. Nilapit ko na guys para makita nyo. Toast bread. And next is this donut bear. Ang cute. Ayoko guys itong mga white na ganito. Kasi nahuhulog. Ayan. Kaya, sana guys, magustuhan niyo yung vlog ko. Joke. Ito pang isa, yung donut. Ang cute. Na meron lang chocolate na ganyan. Talaga guys, ang cute. And eto na shell na yellow na merong red lang na ganyan. Donut. Ay, nahuhulog. Yung white. Ang cute lang. Ito last. Oh.
Oh, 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 oh. Ang cute! Ano ba naman yan? Ang soft. Oh, slowless. Ang cute. And, ito yung mga kitchen. Ayan. So, bye-bye. And, wow. Guys, please subscribe and thumbs up. Please comment down below and sa susunod gagawang Q&A, please question. Sasagutin ko yung question niya. And bye-bye! Sana guys marami mag-comment. Bye-bye!